Naku, Pel. Kundi lang doktor ang anak mo, hindi ako basta-basta maniwala sa iyo, ah. Yan guys, close up na close up tayo, ah. Ganyan daw. Tapos, tumawag, Pel. Hindi ko na nga malagay, eh. Oh, sabi, wait, ah. Sabi, nasal spray, buffered solution, indication, instruction dosage. Hindi ko nakikita. Kita nyo? Indication. Ba't di mo kita, Pel? Nabulag ka na ba? Anong gagawin? Anong gagawin ko? Instruction. Tanggalin ko to takip. Tanggalin ko. Ganyan. Hindi ko natanggalin, hindi ko bubuksan. Yun na, nabubuksan, no? Higpitan ko pala. Buksan ko tumapon, tapos alisin ko tong takip. Paano alisin? Ay, naputol na eh. Ano ba? Ano ba pang, ito pang spray. Naputol na, lagot. Wala, lagot. Oh. Lalagot. Tapos, anong gagawin? Crayon mo, yan cute, oh. Yan cute, oh. Connect the dots. Uy, ang naman, nakakaya naman. 100 plus lang yung in-order ko. Tapos, may delivery, may libre pang ganito, oh. Kailangan mapamigay ko sa bata. Pedia Pharma. Tama, ito nga. Ito yung formula. Yan lang Pedia nakita ko. TikTok, Facebook, ayan. Thank you for your support. Ito ang nakita kong contact nila, tama. Ala, pambata ata kasi indications to relieve and moisturize dry, crusted, and stuffy noses due to allergy, colds, and overuse of antihistamine and decongestant stored at temperature not exceeding 30 degrees for suspected adverse drug reaction report to FDA. Hindi ko alam kung ito na yung pero nakakapa ako. Ayan o, tamo, papakita ko sa'yo. Ayan o. Wait. Sinasabi ba dito kung anong laman? One lang? Siguro one lang yun eh. Ilang ah. Wala namang kasama yun na ibang gamot. Teka, nahihirapan ako magbukas. Hindi nga nakikita eh. Sayang yung plastic eh. Huwag natin sirain. Ay, merong tape. Ayan o. Sisira eh o. Ayun o. Doble. Ay, hindi pala. Dapat ayun o. Ayun o. Nakita mo? Kita mo kung ano? Ay, parang mura lang ah. 100. Siguro wala pang 110. Kaya lang, hindi ako naka-libre ng delivery. Kaya, pumatak ng mga, aray ko, 140 yata. Minsan may libreng delivery. Kaya lang ito, dahil 100 plus lang siya, hindi siya na libre. Ano? Buksin natin to. Ay, shit! Grabe naman pagkabalot-balot nito. May ganito pa, oh. So, sa halagang ano? Teka, hindi ko pang buksan eh, oh. Pagkadahigpit-higpit naman ito, parang ayaw naman itong ipagamit eh.
Huwag ka naman malikot. Magpapaturo ako sa'yo kung paano. Yan na, Sinira ko na, Ay, may activity book pa. Ano ba yan? Pang chill. Ano ba yan? May crayons. Wow naman. Cute naman. May pa-pre yung, ayan, So, wala guys, ang cute naman itong Pija Pharma. Meron siyang libreng crayon, Ang ganda naman, Basic colors. Tapos may activity book ng Learning with Super Sal and Jelly. Tingnan ko. Ito yung, wow, sodium chloride, 30 ml salinase. Diba ito mismo yung kamukha sa'yo, no? Tamo tumataw. 0.55 buffered solution nasal spray decongestant. Pambata ata to. Ito ba yun? Ito ba yung ginamit mo? Formulation. No, ang dilim Ito ba? Dosage. Spray sufficient amount in each nostril. 3 to 4 times a day. Blow nose or sniff after each sniff? Singhutin? Application to expiry mucus. Ang expiry niya ay 20. Di makita? 2025. Sige, okay. Bubuksan ko na. Hindi ko mabuksan kasi isa yung kamay ko. Ayokong sirain yung box Ayan sinira ko na yung box. Hindi dapat sinisira kasi ibabalik ko to, diba? Paagad makita ito, ganito. Paano gagawin ko ngayon? Hindi pala ko dapat alisin. Kasi pag inalis ko pala, yung sprayer na yung makikita. Ay naman. Yung sprayer na yung lalabas. Yan. So, dapat hindi kasi baka tumapon. So, dapat igpitan ko siya. Tapos, dapat alisin ko itong takip na to kasi wala naman butas dito, no? Diba? Ito lang pala dapat alisin. Nasira ko. Tapos, pindutin ko to. Pag pinindot ko, may lumalabas. Ayun, may tumalsik, yung tumalsik, ilalagay sa ilong ko. So, ganyan pala, gaganyan, lalagay mo. Kasi hindi niya ako makikita dahil sa ilaw. Ba't ayaw lumabas? Pero kanina ko pala dito. Baka may takip pa to. Ayaw pala tumalsik. Dito pala pinipindot. So guys, close up Ayan, tayo. Ganyan daw sabi ni Ophel. Tapos spray. Wala ako na feel. Ulit guys perfection. Perfection na ito at super close up. Dito pala yung pindot. Ito. Baka magulat ako Dapat ata i-sniff siya. Tapos dito naman sa kaliwa. Dapat yata medyo pahiga ka talaga. Tapos dapat daw singutin. Guys, pwede rin daw sa tenga. Kasi 'di ba minsan rin tayo sa tenga sipon. Ay, hindi pala pinipindot. Kaliwan naman pala guys, yung Dapat itong pupul mo ito nakakagulat kasi parang hindi siya nagsispray, tumutulo siya ng buo. Tama na yun guys. Nararamdaman ko tumutulo. Okay.